Hoy! Ikaw ba yung kabit ng asawa ko? Hoy! Eh? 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 Ikaw, kabit ng asawa ko? Ako? Nga naman? Dayuhan na natong duhas ha? Kibaw ko? Buntis ko? Tulo na ka buwan. Mo di gibiyaan ka kadi ka mga tawa mo ka. Pilingon kay kasal babay bunguton. Babay bunguton. Lab! Waray na ko ha. Duty na ko. Ay, lab! May bilin yung baon lab. Oh. Uy. Salamat kay Lab ha. Lab, salamat sad ha. Ha? Salamat kay kugihan kay ka man nga baho ba? Ah, syempre ana ginabas tag Lab ni may mong katrabaho. Ha? Eh? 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 Lab ni mo imong trabaho. Ana ba? Oh, katrabaho man ako na dunggan? Huwag ka bungol-bungol na ka mo. Sa, Saman, nawala mo ko na yung cellphone. lagi, kibaw lagi ka. Turiya nila. Kaya nga, because akong cellphone ay nawagtang gabi eh. Kapag kadaghaga po ni mo, ay mo na. Taka, lagbutang. Para kay cellphone doon. Wala na. Oh, ako ito yung charger, B. Huwag tanga na kayo kung cellphone. Iyong papagayo ka ng charger. Kung saan ka rin yung charger?